Dahil sa simpleng pakiusap, patay ang isang mangingisda sa Sitio Malagting, Barangay Hubong, Magallanes, Sorsogon matapos sasaksakin ng kapwa mangingisda sa isang pagtitipon. Alas 5 ng hapon nitong linggo, June 8, 2025. Batay sa ulat ng Magallanes Municipal Police Station na manhikan sa pamangkin ng biktimang si alias Ronald, 42 anyos, residente ng lugar ang pamangkin ng suspect na si Jerry, 40 anyos, residente ng Barangay Biton sa parehong bayan. Habang nagkakasayahan, napansin umano ng biktima ang nakatagong patalim ng suspect at pinakiusapang itago, subalit hindi raw ito nagustuhan ng suspect na nauwi sa pananaksak. Isinugod pa sa Sorsogon Provincial Hospital ang biktima, ngunit nasawirin habang ginagamot. Sa hindi malamang kadahilanan, bigla na lang nakita ng mga testigo na nagkaroon na ng commotion yung dalawa. Then later on, nakita na may tama na itong biktima, kumandusay na lumabas yung bituka. Sinubukan pang tumakas ng suspect, subalit agad naman na nahuli ng mga rumorondang kapulisan. Simple naman na napadaan yung pulis doon sa lugar. Pagkadaan ko sa lugar, nagkakahabulan kasi naabot yung suspect. Nakipaghabulan na rin yung pulis. During pursuit operation, na-arrest na po yung suspect. Tapos dinala dito sa amin sa police station. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya pa ng Magallanes MPS ang suspect at nasampahan na ng kasong homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.